Hawak na ni Senador Ping Lacson ang CCTV footage ng pagpunta sa Senado ng kinatawan ng isang construction company para ipadala umano ang kickback sa isang senador. Iimbestigahan ito ng Blue Ribbon Committee at nakatutok si Ian Cruz. Pasok ka sa lente ng CCTV, di mo na yan matatakasan. Kila ka, boss, kontraktor sa iyong modos. Kaya ngayon, usap-usapan, bulong-bulungan, palakasan yan ang binulgar nyo na sistema. Ngunit ngayon, harap-harapan, bistado sa eskema. Bitbit ang bag, sa loob ay pera. Di mo maloloko nga nakapanood na Filipino. Akala mo'y sikreto, ngunit ang CCTV ay may mata. Nagre-rebelde sa inyong balutot na istruktura. Di nyo na kami maloko. Sa opisina ng senador, istilong gapangan, pinasok ng dahan-dahan. Di mo alam, sa bawat galaw mayroong nakatutok na CCTV sa bawat galawan. Ayan, kuha ang mukha mo. Mas malinaw pa sa sikat ng araw ang kickback na dala mo. Bukin na kahit pa yung footage ay nagaburahan. Tanga, wag dyan. Alam mo matalino ka, may kamera inyong nakakita, kaya buong bansay sa inyo tumatawa. Tanga, wag dyan. Sa kickback sa'yo na binigay, pati mukha mo viral na sa buong Pilipinas. Ito ang kamera, sige kaway-kaway. Tanga, wag dyan. Alam mo matalino ka, may kamera inyong nakakita, kaya buong bansay sa inyo tumatawa. Tanga, wag dyan. Sa kickback sa'yo na binigay, pati mukha mo viral na sa buong Pilipinas. Ito ang kamera, sige kaway-kaway. Umiinit ang ulo, di mo na may babalik ang tape. Kahit pa naging burado, pati ang senador natatanggap ang unok. Nag-deny, nakakakamot tuloy sa ulo. Hindi ko kilala yan, kanyang sinisigaw, pero ang CCTV ay may di mapapalitan. Ebidensya ng katotohanan, mukha na ay nag-iba ang kulay, nanginginig na sa takot. Ang daming proyekto di tinapos, kaya lahat kumpanya nyo ngayon na pumutok. Kasi ang budget sa bulsa nyo lang din dumederetso. Puro tanga ang tingin nyo sa amin mga botante, kaya tayan ng karma nyo. Ngunit ngayon ang kamalian nyo, nakatatat na sa kasaysayan. Isa ka sa mga buwaya sa Pilipinas na aming pinagtatabuya. Tanga, wag dyan. Akala mo matalino ka, may kamera inyong nakakita, kaya buong bansay sa inyo tumatawa. Tanga, wag dyan. Sa kickback sa'yo na binigay, pati mukha mo viral na sa buong Pilipinas. Ito ang kamera, sige kaway-kaway. Ito usapin ng pera, usapin din ito ng prinsipyo. Ang korupsyon ay parang kanser, kumakalat sa bawat sulok ng ating lipunan. At ang katotohanan ay di maitatago, di malulusaw, mawawala, kundi malulutas. Kung wala makukulong ang kamera, yan ay simbolo. Isang mensahe sa lahat na di sa lahat ng oras kayo ang panalo. Sa huli ang katarungan ay mangingibabaw, kaya si San Gabriel pa rin ang nakatayo. At tumba si Lucifer dyan sa litrato ng alak maininom mo. So sa susunod, mag-isip-isip ka muna bago ka mag-share ng kickback. Tingnan mo muna ang paligid, baka may nakatago, may CCTV na nakatingin. Kasi sa huli, di ka natatakas. Ang katotohanan ay laging mananaig. Sa bagay di rin pwede i-online kasi makikita ang pangalan. Mautak rin naman pala, pero mautak man ang matsing na isahan ng Lacson. Ay, ng matsing. Tanga, wag dyan. Tanga, wag dyan. Tanga, wag dyan. Sa kickback sa'yo na binigay, pati mukha